we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Tulo ka adlaw na lamang, New Year na! Daw kapaspas gayod sa dagan sa panahon mga kapuso. Di lang mamatikdan, dugay na atong panag-uban dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Hello Attorney Resi, good morning kanimo. Kamusta ka? Good morning, Sabsay, ug sa tanan natong mga kapuso viewers. Everything is well, and I agree with you, Side. Parang kailan lang hapit na gyud mahuman ang 2021. Time changes, mga kapuso, pero ang paghatod namo og istorya alang kaninyo diri sa At Home with GMA Regional TV will never change. And speaking of time, naku, alam niyo mga kapuso, usong-uso karon ang mga content creations of vlogging. Mapabata man ka, teenager, o bisan mapaudis man into content creation na pod. And this morning mga kapuso, atong makauban ang usa ka content creator nga nag-viral tungod sa mga kalingawan nga iyahang nahatod sa mga netizens. Karong buntaga atong ilailahon si Jaime Onod, aka Telma. For sure, lingaw ka na nga chikahan, Attorney Resi. Samtang on the other side naman, atong makauban ang usa ka amazing nga young inventor nga nakabuhat og improvised Tesla coil circuit. Diin mo siga matod pa ang light bulb nga wireless ug mahawiran pa ang kuryente. Ug unsa kini nga imbensyon ato kanang siron, kauban ang makabilib nga young inventor nga si Gentrix Castillo. Ug sa Best Talk naman mga kapuso, atong makachikahan ang usa sa mga cast sa Little Princess na si kapuso actress Gabrielle Han. Hello Gabrielle and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How have you been? I've been really good, Attorney Resi. Nice to finally be here with you again. Nice to see you. Alam mo ba ilang araw na lang at bagong taon na? Ano ba mga preparations ninyo for New Year? Well, syempre, same as always, spend time with the family, fireworks, kain with the family. So yun, I'm very excited and looking forward to a new year. Yun. What do you look forward most ba sa 2022 naman? Well, really just my work here with GMA, teleseries, and so I'm really focused on that. So I'm really looking forward to that. Yun. And all is great with your career dahil nga you're part of a new project ngayon, Little Princess. What was your initial reaction nung malaman mo that you're going to be part of Little Princess? Well, it was really a dream come true. It's unreal. I really love the story, the how everything turns out. So I am so excited to share with you how everything is and how everything goes. Ano ba yung magiging role mo naman dito? I'm a contribida. Ooh! Interesting. Nakaka-relate ka ba sa character mo? Do you find it difficult na this time kontrabida ka? Well, it's my first role ever, so I'm still actually discovering myself, who I am as a character, and I'm still trying to figure out like how I am in the industry. But in terms of character relation, well, Adriana, the character I play, she's actually marketing. She's into marketing. She was a account manager in this firm, and that was also my job. So it was easy for me to relate. But then there's a twist, of course. I'm playing the contribida, so she's kind of devilish. It was fun to play. So, abangan nyo na lang. Excited kami para doon. But how do you get into character? I know na it can be one real life, right? Well, it's really a mindset that you have to put yourself into, and you always have to be aware that the character you're playing is not who you are.
So it's a skill, but it's something I trained for a long time under GMA. So training has been over 6 months. I'm sure So it's you're gonna do well, Gabrielle. How about working naman with Joe Berry, Roger Cruz, Juancho Trevino? How was it? Oh, they're amazing. They're such amazing people. They're so friendly. They're so welcoming. They're very understanding, especially since it's my first teleserye. So I consider myself very lucky for being able to work with them. Is there any advice ba na nabigay nila sa'yo which you think that you can also apply not only for this series but also for your future projects? Just relax. Just be confident and relax. Be yourself and trust in what you do. At bakit naman kailangan panoorin na ating mga kapuso ang Little Princess? Because it's so beautiful. We put so much work into this. This team has put so much work into this, and it will make you laugh, it will make you cry, it will make you very excited. So it's really something to look forward to this coming year. And we're all so excited and looking forward to your very first series, Gabrielle. So please invite lahat na ating mga kapuso dito sa Mindanao na abangan ang Little Princess. Don't forget to watch Little Princess only on GMA. Ayun. And how about, saan kanila pwedeng i-follow for more updates naman sa'yo? They can follow me on Instagram at Gabby Banani, GABBIBANANI, and also Facebook, Gabrielle Han Lopez. Ayun. Thank you very much, Gabrielle. Balik ka ulit dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. Tutok lang mo, mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, isang matalinong tao ang ating makakasama ngayong umaga na tsak mapapawaw tayo sa talino niya. Nakagawa lang naman siya ng isang wireless light bulb. Ating makakasama ngayon, si Gentrix Castillo. Gentrix, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo dyan sa Abra? Good morning mga kapuso. Okay lang kami dito sa Abra, sir. Gentrix, unang-una, little background po sa inyong pagkakakilanlan. Sino po ba si Gentrix? Ako nga po pala si Gentrix Castillo, tubong Bangged, Abra. Isa po akong estudyante sa Abra High School at nag-aaral bilang grade 12 pa po. Si nanay ko po ay nagtitinda lang ng sari-sari store, tsaka si papa ko po ay isang OFW sa Greece po. Sir, nakakabilib po ang iyong ginawa na wireless light bulb. Pero paano nyo po ba ito naisipan at bakit nyo ito ginawa? Ay, unang-una po sa lahat, gusto ko lang pong ipaliwanag na itong invention na sinasabi po natin, hindi ko po sariling idea po ito, kundi na kopya ko lang kay Nikola Tesla po, yung totoong nakagawa ng itong project na po ito. Nagawa ko lang po ito sa gitna ng pandemya po, sa quarantine, walang magawa nun. Yung scroll lang sa Facebook tsaka sa YouTube, sir. Hanggang nakita ko po ito. Hindi ko po pinapansin kasi kuryente po 'yon. Meron akong interest sa electricity, sir, pero itong project na to, sir, nakikita ko na nahahawakan yung kuryente, kaso takot ako, sir. Pero in the end, sir, inaral ko 'yun, sir. Inaral ko ng inaral, tapos 'yun, sir, na hanggang sa meron akong kunting mga gamit, sir, na pinagsama-sama, sir. Tapos yun, sir, na sa una, sir, kunti lang yung kuryente, sir, pero gumagana, sir, hanggang in-improve ko, sir, hanggang lumaki, sir. Siyempre, curious kami mga kapuso, ano-ano po ba ang mga materyales na iyong ginamit sa paggawa ng wireless light bulb? Yung una, sir, nakita, yung coil, sir, yung pinaggagalingan ng kuryente, sir, nakita ko lang sa old na transformer, sir. Yun, kinuha ko yun, sir. Malit lang yun, sir, isang dangkal lang, sir. Tapos, hanggang meron akong nakitang flashlight na yung may kuryente, sir. Yun yung ginamit kong pag-spark, sir, ganun, sir, para magre-resonate, sir. Tapos hanggang na-develop ko, sir, na pwedeng hawakan, sir.
Tapos yun sir, in-improve ko hanggang bumili na ako ng yung part ng TV sir, yung flyback ganun sir, hanggang yung nakakita ko ng jar, dinagyan ko lang ng tubig tsaka may asin sir. Tapos yung takip sir, may pako sir. Yun, nagsilbing storage ng voltahe para bumilis yung sir. Yung pag-spark sir, para mag-resonate sir. Siyempre, hindi madali ang iyong mga napagdaanan, Gentrix, bago nyo naabot ang tagumpay. Pero sir, ano po ba ang mga challenges na iyong napagdaanan at paano nyo po ito nalampasan? Yun lang sir, na pag gusto mo yung thing na yun sir, na gawin sir, huwag magmadali sir. Ako sir, wala akong kagamit-gamit sir, hanggang yung napag-isipan ko sir na huwag madiliin. Yun yung pag meron akong nakitang pwedeng ikabit doon sir, iipunin ko sir, itatago ko hanggang makumpleto ko yung parte sir, tsaka ko binuo sir. Gentrix, para sa mga kapuso viewers natin dito sa Mindanao at sa mga nais rin na maging katulad nyo, may maipapayo po ba kayo sa kanila, lalo na sa susunod na henerasyon? Yun lang sir, unang-una sa lahat sir, magpasalamat tayo sa Diyos sir, sa araw-araw na blessing sir, tsaka sa kakayahan nating gumawa ng ating gusto sir, yun sir. Tapos yun lang sir, yung masasabi ko lang, kung ano yung gusto nila sir, wag nilang tigilan sir. Wag nilang pansinin kung ano ang mga sinasabi ng iba. Wag madiliin sir. Kung ano yung gusto mo sir, i-push lang nila yun sir. Wag titigil sir, hanggang mabuo nila yun sir. At ngayon mga kapuso, ipapakita ni Gentrix sa atin kung paano ba gumana ang kanyang nagawa. Ako nga po pala si Gentrix Castillo, taga-Abra. Tara po, at saka i-explain ko kung paano gumagana ang aking Tesla coil. Unang-una po sa lahat, ito po ay nagbibigay ng power o power supply sa ating inverter na nagpapagana din sa flyback driver. Itong flyback driver po ay nag-i-store sa kapasitor na aking ginawa na may tubig at may asin sa loob na may kasamang pako. Tapos po, pag nag-charge po itong dalawang kapasitor na ito, mag-i-spark po dito. Ito po, yung spark gap. Tapos pag nag-spark po ito, dito po yung coil. Tapos magre-resonate po ito, tsaka mag-produce ng electricity dito na nahahawakan po yung nagbibigay ng ilaw sa bumbilya. Yun lang po. Maraming salamat, Gentrix, sa iyong oras na ibinigay sa At Home with GMA Regional TV at hiling namin ang tagumpay sa iyong mga ginagawa at sa iyong pag-aaral. Salamat din mga kapuso. Mga kapuso, relax lang mo diha, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, good vibes lang ta karon sa spotlight kaya atong makauban ang viral na content creator na si Jaime Onod aka Telma. Maayong buntag Telma and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Good morning, Attorney Resi. Grabe ka-happy akong morning there sa Davao. Pangtulunan ako ni na adlaw. Daghanay ko na-meet ng mga friends, mga Telmanians. Bisa na asa. Maayong buntag sa ato na tanan. Labaw na sa atong mga kapuso viewers. Maayong buntag. You are undeniably one of the rising stars in social media tungod sa imong content as Telma. Pero curious man may unsa man or asa banigi ka ng imong pangalan na Telma ug unsa pod ang inspiration behind sa imong mga videos? Nganong Telma. So si Telma, nagsugod yun siya sa amo ang silingan sa una sa bukid. Si Auntie Telma kay kaning akong auntie. Grabe siya pod kasabaan, no. Hilig pod siya mga saba sa iyang mga anak. Mo to tong nag-create ko og content. Gitry na ako og kuha ang iyang character pero in a way nga gigamit na ko siya as my online persona. Ang ako ag yung mga basis sa ako ang contents kay true to life. Ako gyud na experience tanan mga pangasaba sa akong inahan. Dili lang sa ako pero sa ako apong mga silingan kay nagpuyo magud ko sa lugar na
saba kaayo no, di gyud ka makasurvive sa amo ang lugar, sa among barangay kung gamay ka kasing-kasing. Kaya ang mga tao dito magsigig paninggit, magsininggitay gyud mi dito kada adlaw, attorney. So mo na discover si Telma labi na karon kay pandemya, kailangan gyud nato na mulihok sa balay no, kay sige ra taga cellphone wa na tay nahimo na trabaho kada adlaw. Char lang. Bita mo ato siya, attorney. Daghan kaayo ang mga nalingaw tungod sa imuha mga videos gani. Most of your videos gyud ni patok gyud siya unsa man ang impact ani sa imuhang kinabuhi and unsa pud ang mga nahimong changes sa imuhang life before and now. Siguro ang mga changes sa ako life, number one ako schedule. Kay karon daghan na kay nagko-contact sa ako, especially akong mga messages. Usahay di na gyud ako ma-replyan ang tanan. Sa una magpaabot pa ko kung naabay mo chat o wala. No, karon kay murag busy na kaayo si Telma. Pero thankful ko kaayo kay daghan na nag-reach out sa ako and nagapasalamat sa akong mga contents. So in a way, para pasalamatan sila, nag-create pod ko other contents. Pero this time around, feeling na ako mas responsible na ko kay knowing na taas-taas nang ako ang reach, gusto na ako mag-spread lang og positivity and good vibes. Permanent na ako ginaingon and gina-avoid na ako mag-spread og mga bad words or unsa pa diha kay na ako discover no naapod ko yung mga audience sa mga bata pa, mga 4 years old, and nagatanaw pod sila sa ako. So karon siguro extra careful na ko sa ako mga content. Thankful lang jud ko kay naapod ko yung mga friends na nagahatag sa ako advice o naga-motivate sa ako to create more. Ngano kahaso paminaw nimo ni patok gayud ang imuha mga content creations online? What do you think sets you apart from all the other content creators? Ang kaibahan ni Telma, makaingon ko, mupatok yun siya kay kaagi siya sa mga Bisaya. Mostly kanang mga inahan na sigig pamadlong sa ilang mga anak, labaw nakita ng mga Bisaya, mga pabadlong tausahay. Mao nang makarelate gyud ta atong mga panahon nagipang kasabaan ta. So mao nang ginahimo nako per mi si Telma, ginakasabaan siya per mi kay gahi siya ulo tas magtinapulan siya sa balay no. Pero lain-lain man gyud og upbringing pod ang Filipino family. So dili tanan makarelate pero daghan may nakarelate mo nang ako na lang siya ginabuhat per mi tas at the same time nagahimo po og other contents like skits dili related kay Telma para napod sila lain kapilian kibali ng mga contents. And now we also want to get to know you even better and deeper. Kinsa ba si Jaime sa likod ng camera? Sa likod sa camera, si Jamie, o sa siya ka-teacher. Nag-work ko sa CC class for 3 years na. Nag-work ka dira sa land ko. Pero after atong COVID, nag-work from home ko sila uli ko sa among lugar sa Bislig. Nag-start gid ang character na si Telma. Kay tungod atong COVID, gabi kalaay. Tas bawal na gawas baya sa balay. Wa ko lain na himo. Ako raman kauban per mi akong phone, tas gilain ako sig scroll sa Facebook, sa TikTok. Mo na nag-create ko og character. Mura siya alter ego, kumbaga, tas naga-shoot ko. Ang pinakauna na nakita sa character gyud na si Telma kay ako ra mga ka-board mates, tapos ila ko gingan na i-post down nako. Sila po ang tig-share sa una. Anto niabot sa oras na mura gina-share na pud sila sa ilang mga friends, sa ilang mga friends gina-share pod sa mga mutuals nila. Mo siguro discover si Telma pero sa balay dili mo ko nagalaagod per me. Karon ra ko nagalaag-laag kay daghan ako nakailan ng mga friends tungod kay Telma pod. So thankful ko kaayo kay ni boom ang character ni Telma kay balay. Daghan ko na meet ng mga friends. Tas before di mo gid ko extroverted na pagkatao, although nagalaag ko pero limited lang ako ang access sa mga friends. Karon daghan na mo anang bisan asa na lang ko maglaag-laag. Siyempre, despite sa, whatever is happening on right now, kalamidad, pandemya, you were able to bring joy and laughter sa tanan natong mga kapuso viewers. So, na ba kayo mga any message naman of hope, of inspiration and encouragement alang sa tanan? Para sa ako, maabot man gyud sa point sa ato life na sad kaayo ta mawad-an ta og siguro motivation sa work or sa family or sa lain-lain ng mga aspeto sa kinabuhi. Ang ako lang gyud mensahe na nahitabo gyud ang tanan for a particular reason na ay rason nga nung nahitabo ang mga bagay-bagay sa atong kinabuhi ug unta na dili lang ta mo give up kung unsa man ang mga problema na atong ginaatubang karon kay naa gyud ang Ginoo maggiya sa ato along the way. And as a content creator, I will try my best pod
to spread positivity and good vibes para at least mabawas-bawasan ng ato ang mga problema, makatawa-tao usahay. Laban lang, no? Mao gini akong mensahe sa ato ang tanan. Laban lang. Ay okay, 'di ba? And now, ang inaabangan ng lahat, pwede ba ka mo pahapyaw og mga lines as Telma? Mauna kay sige ra kag tanaw og TV ang mga trabahoon sa balay, wala nagkadiiyang mo. Ako na pud manghugas ani. Ako na pud manglaba. Ako na lang tanan. May pagmanglayas mo ning balay. Diba? Laman lang, Tita Alma. So, mga to siya, si mama na ako. Ang pangalan dahil sa akong mama kay Lilit. Akong pangalan, Telma. Naglibog sila kung unsa din pangalan sa akong mama. Lilit ang pangalan sa akong mama. Wow, grabe, you definitely made our day. Daghan kaayong salamat, Jaime, aka Telma. Stay safe and God bless. Thank you po kaayo, Attorney Resi, para ani na opportunity na gihatag nimo sa ako para makig-istorya sa ato ang mga Telmanians. Salamat po kaayo sa At Home with GMA Regional TV. Kag-guest ko ninyo adiri dapat pabalikon pa ko ninyo pohon para asa po. Char lang. Daghang salamat sa inyo na tanan. Super lingaw kayo ato ang nahimong chikahan kauban si Jaime Onod aka Telma. Gani na ilhan pa nato ang iyang other personality sa likod sa kalingaw nga iyang gihatod sa mga netizens. Samtang Resi makabilib gayod ang pinasahing gihimo ni Gentrix Castillo gikan sa probinsya sa Abra. Pinagi siyang talento og kaalam, nakahimo gayod siya og Tesla coil circuit. Busa buot niya karon ipadayon ang iyang pagtungha ug makaimbento pa og mga butang nga pwedeng mahimong gamit sa katilingban. I agree with you, Sai. That was truly amazing. Samtang mga kapuso artist Gabriel Han, very thankful sab nga naapil sa casting sa Little Princess ug ginakonsidera pod niya kini nga usa ka big New Year blessing. And mga kapuso, even if magbag-o pa man ang tuig, bisan asa man ta dalon sa panahon, always remember nga kining tanan dunay rason. Sama na lamang sa giingon ni Jonathan Scott, nga sometimes life takes you on unexpected paths, and those paths aren't always in the same direction. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.